am a queen in all my glory, writing my own story. Bow down world and see my reign, for I am a queen again. Ayan na si Mother. Tayo angan niya ay ni. Ay, hindi namin ito nang... Ay, hindi namin ito nakita. Hindi namin anong ito. May mangga pala dyan, no? Oo nga. May, ano, ayan. Kahapon, nag-video na kami natin ito. Ah. Ay, ayun. Dagang sumag yun, eh. Daka lamang, no? Mamaya may sumag ni akin kasi. Akin ni, akin, o diyan may magkon, eh. Oh. Ayan.